Defensive driver ka ba o offensive driver? Carl nga pala to at sa video na to, pag-uusapan natin ang defensive at offensive driving. Alamin muna natin ang pagkakaiba ng dalawa. Ang defensive driving ay style ng pagmamaneho na gumagamit ng mga techniques para ma-maximize yung safety sa kalsada. Awareness ang key sa defensive driving. Accepted ng karamihan na ito yung driving style na pinaka-safe. Ang ilang mga basic rules sa defensive driving ay yung mga basic lang. Huwag mag-drive kung emosyonal ka, nakainom o inaantok. I-maintain mo yung 3-second gap sa sinusundan mong sasakyan. Siguraduhin na aware yung nasa likod mo kung ano ang gagawin mo. Kakaliwa ka ba o kakanan. Signal early and clearly. Huwag magdadrive habang nagte-text o tumatawag. Pag umuulan o medyo baha sa kalsada, magbagal ng konti. Minimize unnecessary lane changes. At huwag sumingit-singit. Pag may nag-cut sa'yo, hayaan mo lang. Maintain mo lang yung peace. Yung offensive driving naman ay yung medyo aggressive na style ng pagdadrive. Kapag sinasabing offensive driving, ang isip agad ng iba, speeding, cutting, o reckless driving. Pero ang sabi din ng iba, ang offensive driving ay style ng driving na proactive at hindi reactive. Kumbaga ikaw yung nag-i-initiate ng galaw at strategy bago pa maisip ng ibang drivers para mas mabilis kang makausad. May pakinabang din ang offensive driving sa pagmamaneho. Magbibigay ako ng examples. For example, pwede mong gamitin yung offensive driving sa mga sitwasyon na may emergency. Yung ambulansya, example yan ng offensive driving. Hanggat makakasingit yung mga ambulansya, sisingit at sisingit yan. Alin ka sa dalawa? Offensive ka ba o defensive driver? Comment down below. Pero para sa akin, mas okay kung mapagsama yung dalawang karakteristik ng pagmamaneho. Tamang diskarte lang kung kailan at saan mo gagamitin yung offense at defense sa pagdadrive. Sabi nga nila ang best offense ay good defense. Matatalino naman tayo mga motoristang Pinoy. Alam natin kung paano didiskarte sa kalsada. Minsan nga sa mga kalsada dito sa Pilipinas, mas smooth yung flow ng traffic kapag walang traffic enforcer. Please share this video at i-comment mo naman yung feedback mo below. Maraming salamat sa panonood.